Brigada, mga mama mo. Yun, good evening sa inyong lahat mga Kalabrigada. At ito, lulusong na naman tayo mga Kalabrigada. At makakasama natin si si Kalabrikadsbay. Maginaw? Ginaw. Malamig na. So ayun mga Kalabrigada, bali araw ng Miyerkules. Bali wala kaming overtime kanina, kaya ito pagdating namin dun sa bahay, ayan, lulusong agad tayo. So kumusta naman po kayong lahat dyan mga idol, mga master, at sa inyong lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. At sa mga bago pa lang dito sa aking YouTube channel, sana wag nyo na pong kalimutang mag-like, share at subscribe at i-click ang notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin kagaya nito. So ito, nakalusong kami ni Kalabrikadsbay. At kung ano man yung mga mahuhuli natin sa spot na ito mga Kalabrigada, tara sabay-sabay tayong manghuli. So simulan na natin itong adventure na ito mga Kalabrigada. Let's go, lusong na tayo.
kalabarkada. Bali, ahon na tayo. Bali, time check tayo ay alas 10 na ng gabi. So, ahon na tayo mga kalabarkada kasi may pasok pa tayo bukas. Ayan. So, shoutout nga pala kay dun sa kababayan ko si Par Arnel Oclaret. Ayun, shoutout sa iyo Par. Saka kay yung dating barbero na naggumugupit sa akin si Randy Magkalas. Ayun, shoutout sa iyo. Ito na yung mga huli natin mga kalabarkada. Isang bugita, ayan. Bugita. Basta danggit, may danggit din tayo. Ito, lapu-lapo. Ayan. Lapu-lapo. Bugita pa rin. Ayan. Ay, bugita, danggit. Wala yung isang bugita, yung malaki. Ito rin yung huli ni Calabarcads Bay. Ano, lapo-lapo, danggit. May bugita din siya. Malaki yan, puro mga malaki yan. Ha? Puro mga malaki. Oo, kaya nga. Grabe oh. Ayan. Madali siya. Nakuha na ko din. Dalawang danggit mo pala. Oo. Dalawang danggit eh. Malaki yan, isa yan, yan ang pinakamalaki. Yung isa malaki talaga nakawala. Laki oh. Saan mo nakitan? Doon lang. Ha? Doon lang. Laki ito oh. Ito mga isa oh. Yan oh, laki oh. Grabe oh. Grabe oh. Mga ganito kalalaki yung mga danggit dito mga kalabarkada, mga mama mo. So, ayun mga kalabarkada. Kita nyo na yung mga huli namin. So, dito ko natatapusin itong video kong ito mga kalabarkada sa mga bago pa dyan na nanonood at nagustuhan itong video na to. Sana mag-subscribe na kayo at i-click ang notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin. So, hanggang dito na lang mga kalabarkada. Ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time. So, see you on our next vlog. Bye bye.